What's up mga ka-Thailander? So, andito na naman tayo sa Ntcshop with Pinamtao. So, yung i-discuss natin ngayon is tungkol dito sa PCX. Yan. So, hindi nyo ba alam na itong setup na to sa PCX is naka 60mm na Ntcshop piston. Tapos naka Ntcshop na crankshaft. Naka-offset ng +5. So, rather than that, Topspeed po niya sa GPS sa GPS, which is papakita ko dito. Yan. So, nag 140 yan. GPS sa 400 meters. Diba? Akalain niyo yun? 400 meters. Nag 140 siya GPS. Tapos sa speedometer niya is 150 sa digital meter. So, okay talaga. Kung gusto nyong magpa-upgrade, meron na tayong pyesa ng PCX Ntcshop. Brought to you by Pinamtao. PCX. Not just only Yamaha, but also Honda. And also Vespa. Okay, so yan. Papakita natin yung video sa test drive ni Pinamtao. Yun. Huwag kalimutan, PM is the key. Ako ng Chay. Test. Pinamtao. Yan, iti-test drive na ni Pinamtao. So, papakita natin yung niya. Topspeed. Yan, ganda guys. Ntcshop. Maplo. Lakas ng torque. Yan.